What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. Hee! And welcome back to my YouTube channel. So ngayong vlog na to mga buddy I am walang tulog. Like wala akong tulog talaga ngayong araw na ngayon kasi nakatulog pala ako kasi but it was 6 AM na morning. Di ko alam ba't di ako makatulog kagabi. Like there's something bothering me. English yan naman eh. Kaya ngayon, this is my challenge to myself na kailangan kong maging malakas this day. Kaya ngayong araw pala. Para naman productive yung araw natin. I want to be productive and you must too. So kaya samahan nyo ko sa aking productive day. Let's go! Ayun na nga mga buddy, no? So kailangan natin maging productive. Siyempre, productive talaga tayo ngayon kasi kung makikita natin dito, marami na naman pagkain dito sa lamesa. At yan, amazing. Siyempre, dapat ma-energize tayo dyan like happy energy. Malakas tayo dapat mga buddy kasi yun naman. Tapos kanina, tapos na rin akong maghugas dito. At kailangan ko na lang maglambing-lambing dito sa mga tsukulukoy, like ito yung mga aso ni Kuya Roy, yung mga anak niya. So kailangan natin tong lambing-lambingin eh. So ayun na mga buddy, no, let's start this day with a positive vibe. So kaya kasama ko ngayon ang mga aso nila, ang anak ni Kuya Roy, si Dos at ito nga po pala si Dos Pesos. Ito si Dos, salat tagaragara da panda. Napaka-cute, di ba? Panda yan. Tapos ito naman si EXO. Hi, EXO! Kamakakita rin mga ero rin. Hi! Ang mga ero na mo dito sa ang mga aso kasi namin sa bahay, mga kagiron. Ang tawag doon, maraming kagib. Dos! Gini. Jingle bell, jingle all the way. Oh, sit. Good dog. Bright kayo, oh. Napaka-bright. Marunong siya mag-sit. Come. Come on. Dos. Sit. Good dog. Sit. Good dog. That was the dog that I've been waiting for in my life. That boy, mga cute na, mga bright pa. This is EXO and Dos. Exodus. Ito yung mga anak ni Kuya Roy at napaka-cute nila. At it's like me. Oh, jump and a candlelight. Si Dos palaga yung napaka-cute. Pabidos. So yan, let's start this day with a positivity. Woo! Let's go! Tingnan natin yung kwarto ni Japet. Gwapo talaga ni Japet, no? Paano ba talaga maging gwapo? Pit, paano maging gwapo, Pit? I want to be a gwapo. Ano bang mga sikreto ng mga gwapo? Tingnan natin ako ano yung sikreto ng mga gwapo. Tingnan natin yung kwarto niya kung paano siya nagiging gwapo. Ay, ito pala yung sikreto ng gwapo. Tulog. Shit. Kaya pala di ako gwapo. Sus Mariusip lagi. Sabi ko na nga ba, sikreto lang ay tulog eh. Dapat kasi akong tulog ngayon. So, labas na tayo kasi tulog pa si Master. Let's go. At ayun naman pala talaga. Kaya pala di ako kulang ako sa kagwapukan kasi kulang kasi ako sa tulog palagi. My God. Kaya pala Diyos ko, wala akong tulog, kaya pala hindi ako nagiging gwapo.
Kaya pala, tulog lang pala talaga ang sikreto para maging gwapo. Exercise tayo guys, exercise. Naunsa, exercise ball, saan man daw? Productive, nasa productive yung araw, mag-exercise na, exercise ba? Happy energy, energy got the energy got me. My Energy! Energy! happy energy, energy got the energy got me. My love. Help with energy, energy gap, energy gap. Awit, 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 awit. Oh, para na tayong baliw. My God. Makapaglaban na nga lang. Diyos ko. Marunong na ako maglaba eh. Baka body yarn. Makapaglaban na nga lang kasi usus. Alam ko na kung paano gamitin yung washing. Okay guys, maglaba muna ako. Labas ako, laba. Maglalaba muna ako guys. See you soon. Sure lang. Ay! Naiwan ko pala yung phone sa prank. Naiwan pala kita. Ayaw kasi kitang iwan kasi I want you to be mine, char. Kasi gusto natin maging productive this day. Kailangan natin maglaba sa mga, at kailangan natin mga gawin ng mga bubuhatin ang mga gagawin sa bahay. Like doing my course, doing these things to be productive every day. Sana walang naglaba. Sana ako lang ang iyong mahal. Why naglaba Kuya Teo? May naglaba pa pala, 14 minutes back tayo dito, 14 minutes later. Lagi 14 minutes na Kuya Teo. So kalma muna tayo kasi wala pang ano eh. Guys, kalma. Bot ako! I'm being productive this day. Huwag kayong ganyan na I am productive. So you must productive to. Kailangan mo maging productive para maganda yung araw mo. Starts your day with a smile, with a happy feelings. Like me, I'm choosing to be happy. Choose to be happy because life is short. You know that? Maging happy ka. Huwag maging maging sad. Don't be sad and be happy. Be positive. Huwag lang sa virus, ha? Sa buhay lang. Maging positive ka sa buhay at ipagpatuloy mo ang iyong ginagawa. Kung mabuti man yan. Ha? Siyempre, paano ka magiging energized at energetic everyday kung hindi tayo kakain? Siyempre, kakain tayo ngayon at para pa-super power na talaga tayo. Like, grabe na talaga yung energy. Like, productive na talaga. Tapos, kain na! Let's go! Kakain muna ako, guys. Masyado na akong nababaliw dito sa Kain muna tayo. Tara dyan muna kaya. Kain muna ako guys. Allah ko dyan guys. A few inches later. So ayun na nga mga balino. Grabe, tapos na akong kumain. Tapos na rin akong nagbawas ng aking mga kinain. Alam niyo na yun. At this time ay dapat productive tayong araw na ngayon. Dapat productive talaga yung mga araw natin. Like do things like everyone's do. Sure. Basta gawin yung mga bagay na kailangan yung gawin. Like me. Kailangan ko muna maglaba ngayon at no need na ng tulong nila because I know how to use this. Tawagan niyo. Use this washing machine. Let's go! Oh, let's go. So kailangan mo natin ito isaksak this. Basta isaksak natin to, guys. Wait, isaksak ko muna to baka makuryente ako. Pagkatapos mong isaksak yung ilagay mo na yung mga labahin mo. Siyempre, marunong na tayo gumamit. Baka body yarn, fast learner. Panghulog mo na yung mga
So ayun, tapos ko nang ilagay yung mga labahin ko doon sa washing machine. Ganun lang dapat ka-basic. Dapat productive tayo guys. Noon sa productive guys. Oh, look at that. So nalagay ko na yung mga labahin. Pagkatapos lagyan daw natin to ng detergent at softener. Fabric softener at detergent. So open this door. Ilagay daw natin tong detergent at fabric softener. Lagyan ko muna. Wait guys. Yun, nalagyan ko na ng detergent at fabric softener. Ganun lang yun sa tutorial ni Kuya Tiuti eh. Tapos ang pag-close ng door nito dapat slow mo. Hindi natin wag mong biglain kasi masira. O, slow mo. Yun, 'di ba? Nag-slow mo. Pagkatapos ng slow mo, power. Power on. Power. Just lock the power. Ayun, kumanta na siya. Pag kumanta na ang washing machine, it's good. Tapos, ilagay natin sa normal wash. Ayan, click this. Ting, ting, ting. Punta tayo sa normal. Normal, Kuya Teo. Wow! Wow, milk tea! Ah! Char. So, ayun, ilagay natin sa normal. At pagkatapos, automatic na yan. Baka washing machine yan ni Tiw-Tiw. Kuya Tiw-Tiw, let's go start and let's go. Ayun. Ang galing ko na maglaba. Galing ko na maglaba. Ay, di pala ako naglalaba yung washing machine pala. Ang galing ko na mag-operate ng washing machine. At ayan, maghihintay na lang tayo. Gayon ka basic, ganon ka automatic dito ang washing machine. At marunong na ako dito maglaba. No need na ng mga tulong nila kasi marunong na ako. Natapos na rin yung mga tutorial gamings natin dyan. At ayun, grabe na. Amazing, productive yung araw natin. At ngayon, may milk tea pa. Ang sarap pa buhay dito. So kailangan natin i-turn back yung mga kabutihan nila. So kailangan natin gumawa ng mga gawaing bahay like maghugas, ganon, magwalis. Yun lang yung maambag ko dito eh. Amazing. Welcome to Mobile Legends Bangbang. Ganon din ka-productive si Kuya Iyom, ha? Nag-rank up na siya eh. Amazing, right? Amazing. Hello, Kalomi. Hi, Snake. Naging productive ba ang araw mo? Productive ba? Legit, ano bang ginawa mo sa buhay mo? Ay, sa araw mo ngayon? Wala lang, naging Diba? So, hindi ka productive ngayon. Dapat maging productive ka. Dapat productive, like, do things what you do. Productive, Snake. Dapat productive. So, anong gagawin mo ngayon? Dapat mag-vlog ka. Ha? Dapat maging productive ka, baby. Baby. Sure. Sorry guys, nadala ko sa emosyon. At so ayun, danon tayo dapat amazing. Sus, dapat productive exercise guys. Dagan na risk one guys. Run race. So pasingot ba? Sana naman eh. Oy, dagan guys. Run. Sama pasingot na rin. Productive na rin. Tunok ta na rin. Pasingot. Productive Napay productive dito guys Watching his squad, watching her, his day. Watching his Anong isda. her? Nanganak na kasi yung isda niya guys. Ayan guys, oh. May ano pa, may pusod pa. Nanganak guys. Yun, Grabe ang nanganak. Halika na, nanganak na yung isda. Marami na isda ko. Productive din ang isda niya guys. Productive yung may-ari. Tumpik-tumpik pa, nanganak na kagad. Pati yung isda productive. So kayo guys, maging productive na rin kayo sa araw nyo. Oh, come on! Let's go! Be productive! Grabe, yung mga isda niya, nanganak na talaga. Amazing. Marami ng anak, oh. Sa ilalim nakatago sila kasi. Natuslukan ng lubot. Yan ang productive. Napakagaling naman talaga ng ating master. Yan ang productive. Yung pit niya, pinamassage niya. Walang ya. Amazing. At ayun, 1 hour lang naman tayo maghihintay sa ating labahin. At tapos na. 7 hours later. Og karon mga body, saksigin mo karon nga 1 minute na lang ang nabilin. Nanikanta na. Jingle bell. Gari ba ni kanta? High-tech mo kanta! Mo kanta ang washing machine!
At ayun mga buddy, ganun lang ka-basic maging productive sa araw mo. Choose to be happy and be happy always like her, like him, I like him. Sorry. Bulok mangug mag-English. But ngayon, ayun, productive kami. Nakapaa ka lang tumatakbo-takbo dyan? Of course. Hindi ba mainit? Hindi, productive eh. Hindi ba mainit sa paa? Productive tayo mo sa productive. Choose to be happy guys. Be happy always and I love you all. This is Nathan Yuloon. And I'm Glester Capuno. Kita-kita tapuhan. Peace out. Be happy and stay positive. I love you. Nagdoorbell. Bye-bye! Tiri!